Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Muli mga kaibigan, unahin po natin ang ating panalangin. Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat. Kami mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkalob na malikhaing talino, kalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay sana po kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi kaming tinig ng mga may hina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon po ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon kung ano po ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa nang ang katotohanan at kagandahan ang manaig po sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid po ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Buwis sa langis, ipinasususpindi ng Senado ng 6 na buwan. Direktor po ng Philippine National Police Academy sinibak sa pwesto. Scripted ayon po sa gobernador ang massacre sa mga manggagawa sa hacienda. Duterte binigyan ng dagdag na security ang mga mayor na may death threats. Department of Trade and Industry tatanggalin ang ilang pangalan po ng bigas sa mga pamilihan. Samantala, Department of Justice naghain po ng partial MR sa hirit na iparesto po si Senador Trillanes sa korte sa Makati. Attorney Mangawang itinangging bahagi siya ng demolition job laban kay La Peña. Samantala, kakasuhan na po ang 25 Chinese at Taiwanese na sangkot po sa online extortion. At para po sa ating tanong sa bayan, na meron pong nakahanda at nakalaan pong 100 pesos load sa may pinakamagandang komento mamaya po ng konti,
Ang ating tanong na pwede niyo pong sagutin, ito po'y bukas para po sa lahat. Sino man po kayo, taga-saan man kayo, mabata man, matanda, lalaki, babae, mayaman, mahirap, everybody's welcome. Ito po ang ating tanong sa bayan, mga kapatid. Gaganda ba ang buhay ng mga Pilipino kung makukulong si Senador Trillanes? Repeat, gaganda ba ang buhay ng mga Pilipino kung makukulong nga si Senador Antonio Trillanes? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Isa pong napakagandang gabi po ng Miyerkules ang sa inyong lahat. 24 sa buwan po ng Oktubre taong 2018, mga kaibigan. Ako na po ito si Errol Dacame. Welcome po sa tigasing palatuntunang Kamaong Asero na I'm very very sure nami-miss nyo ako at nami-miss ko rin po kayo ng halos mahigit isang linggo na. Masama pa rin po ang aking lalamunan. May tonsillitis pa rin po ako. Pinayuhan po ako ng aking manggagamot na ipahinga muna ng aking ipahinga muna yung ating bibig sa kada daldal para mas madaling gumaling. Nga lang, I really miss you, everyone. So, heto po ako kahit masakit. Nag-antibiotics pa rin dahil po sa sore throat and tonsillitis, mga kaibigan. 625 milligrams ng antibiotic ang tinitira ni Errol Dacame ngayon. Diyos ko po. Ay nako, init-lamig. Ito po yung resulta, mga kapatid. But anyway, mga kaibigan, once again, kasama po natin ang buong person ng Leader News Philippines News and Current Affairs, ang Operations Live Streaming and Creative. Nasa studio po natin, solong-solo, si Creative Director Mark Anthony Reynoso. Ayan, siyempre nakamonitor po sa atin si partner Oliver Licop na nandyan po sa Taguig, Pateros area. Ayan, Pateros area, magandang gabi po sa mga taga Pateros area. Samantalang ang ating producer, head writer ay nakamonitor din po sa atin sapagkat nasa labas din po siya. Binibining Angeline Valencia. Tayo po ay tuloy na tuloy sa ating public service sa pamamagitan po ng mga balita at ng matalinong pagtalakay po ng mga isyong nakakapekto po sa buhay-buhay po ng mga Pilipino. Hi sa mga kanina pa ho nakasilip, especially ang mga OFW sa iba't ibang bansa. How are you, ladies? Kamusta po kayo? And we just hope na kayo po ay okay lamang. JR Bio dyan sa nasan ba si JR Bio ngayon? Sa Saudi Arabia ba? Rolly Jola dyan sa Maynila. At maraming nakamiss sa'yo. Maraming naghahanap sa'yo, sir. Sabi ni partner Oliver Licop. Yun nga, partner. Hindi ko na matiis eh. Hinihintay pa rin sana kita. Kaya lang hindi ko na matiis kahit may sugat lalamunan ko. Alright, sa gabi pong ito, ulitin natin yung ating tanong na may nakalaan pong 100 pesos load. By the way, the last time we offered 100 pesos load, wala kaming napili. Alam niyo po, pinag-ubaya ko kay partner Oliver yung pagpili. Wala daw siyang napili. So, okay, eto ulit yung 100 pesos load, no? Eto ulit yung 100 pesos load. Gagawin po natin, gabi-gabi may 100 pesos load sa may pinakamagandang sagot sa ating tanong. Now, how do you qualify? Ganito lamang pang iyong gagawin, ano? I-like po ninyo muna ang FB page ng Leader News Philippines. Number 2, mag-comment po kayo sa ating tanong doon mismo immediately sa baba po ng ating live video. And number 3, i-share po ninyo ang video ng Kamaong Asero. Presto, qualified na po kayo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, hello kay Sir Mark Reynoso, sabi ni Dali. Sabay ngiti ni partner Mark. Mama Jing, my ever dearest Mama Jing. Ayan. Nakasilip din sa atin. Tuloy tayo sa ating palatuntunan, mga kapatid. Kayang-kaya ni Mark yan, sabi ni partner Oliver. Ayan, sige. Marami tayong pinaghahandaan, mga kaibigan, sapagkat alam niyo po, marami tayong malalaking bagay na binabalak na pangyarihin, gawin very very soon sa Leader News Philippines. Abangan po ninyo sapagkat tayo po ay naghahanda na makapag-launch officially ang Leader News Philippines.
medyo dinadahan-dahan lamang po natin sapagkat yun po ang marapat, dahan-dahan lamang para sure na sure, no? We dream to launch. Nangangarap po tayo makapag-launch ng 10 daily programs, 10 iba't ibang mga programa with different anchors. At yan po ipapakita po natin sa publiko with their OBBs, yung ating official station ID. At siyempre, yung mga anchors mismo, ipaparada po natin yan sa harap ng mga manonood natin, sa harap ng mga advertisers, mga supporters. And telling everybody and everyone that we're here and we are ready to serve more the Filipino people in the Philippines and in around the world. Ganun no? Yan po yung Leader News Philippines. Tayo po ay nakapaloob sa Philippine Online Broadcasters Association. Marami po tayong kasama dyan sa Philippine Online Broadcasters Association. Ang makasama po natin dyan ng mga Board of Director, partner Gani Oro, si paring Bong David na nasa the Netherlands, at si Manoy John Bornasal, si Manoy Roger Braun, si partner Oliver, at ang Leader News Philippines. At dinadahan-dahan na po nating buksan ang membership sa Philippine Online Broadcasters Association. Doon po sa mga nais sumali po at maging kabahagi ng Philippine Online Broadcasters Association, the first ever, the pioneering, the original online broadcast organization in the Philippines. POBA, Philippine Online Broadcasters Association. Mag-PM lamang po kayo sa inyo pong lingkod para ma-advise namin kayo how to join or how you can join. Areglado, and this is open, especially doon po sa mga may qualification po, no? Dito po sa atin, ang ating pangarap kasi ma-professionalize ng todo. Mas mapaganda po ang serbisyo ng mga kapatid natin sa online broadcasting, and we set standard. We are setting standard as to who can be a member of Philippine Online Broadcasters Association. Areglado? Yeah, so para malaman po ninyo anong qualification, i-PM niyo po ako o sino man pong board of director natin, paring Gani Ori, si paring Bong David, si partner Oliver Licop, si Manoy John Bornasal, si Manoy Roger, but they're busy. We can easily answer you back, no? We can respond to you immediately. So, i-PM nyo po kami para sa mas madaling komunikasyon. Partner Phil Rabs ng BRC. Yan, magandang gabi sa mga opisyales ng BRC, mga miyembro ng BRC Bull Riders Club of the Philippines. Yan. Leader News Philippines will soon air on different provinces. Bibisitahin kayo ni Ka Errol, magla-live broadcast on-site. Yan, tama yan. Yung sinasabi ni partner Oliver Licop. You know what? Leader News Philippines is the only online broadcast channel that advocates mobile journalism. Ayan, yan po yung ating advocacy. Mobile journalism, I think there's something new to your ears. Sa Leader News Philippines po yan. Tayo po ang nagpapasimuno po yan. And we are conducting workshops around the Philippines. Malapit na po yung ating pangapat na workshop, and nagtuturo po tayo, ang ating mga katrop, ang ating mga resource persons on how to do the mobile journalism. No? Na yun na po ang trend ngayon because of the online technology. Areglado! Francis Tica dyan sa Caloocan City, lagi na lang nakasilip, hindi sumasali si Francis Tica. Ha? Gandang gabi, Boss Idol, sabi ni Rolly Diola sa atin. Si Ninang, Madam Nelly Cope, yan, yung ating Ninang na napakaganda, napakasipag na principal sa elementary school dyan sa, saan nga yun? Sa Kamalig ba yun? Hindi. District supervisor na yata si Ninang eh. Sabi ko nga, dapat ito'y maging maging DepEd secretary na to. Qualified eh. She is qualified. Mabuhay ang Leader News, sabi ni Phil Rabs. O siya, magbubuhos muna ako at
habang nakikinig ako. Si Partner Oliver, nasa Pateros kasi. Ayan, sige. So yan po ang ating mga ginagawa sa Leader ng Philippines. At dispensa ulit, parang pilit po yung aking boses. Ano? Ba't dadandahanin natin ito, mga kaibigan? Ulitin natin yung ating survey question na pwede nyo pong sagutin. Pwede po kayong sumali. And you can even call us. Pwede nyo po kaming tawagan sa 0927-494-2175 para live kayo makasali sa ating talakayan. Ano ho? Kung smart naman po ang inyong hawak na cellphone ay pwede nyo kaming tawagan sa 0949-736-5000. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Gaganda ba ang buhay ng mga Pilipino kung makukulong si Senador Antonio Trillanes? What do you think? What do you think? Mga kaibigan, sa tindi po ng nangyayari sa ating ekonomiya, salamat naman at napag-isipan na po ng Senate panel na hilinging suspendihin po ang buwis sa langis. Yan po ang good news, ano? Yan po ang good news. Alam niyo ho, talagang hindi po maikakaila kahit ipagkaila po ng mga economic managers ng gobyernong ito na hindi po yung train law ang dahilan ng pagtaas po ng mga presyo. May talagang bulag na lamang po ang tao na maniniwalang hindi ang train law po ang dahilan. Yung train law na pumataw po ng dagdag na langis sa buwis ang nagkaroon po ng langis na mumahal, nag-domino effect siyempre sa lahat ng mga bilihin. No? Mga bilihin na nangangailangan pong idaan sa transportasyon na ginagamitan po ng petrolyo, langis, krudo, gasolina, etc. Normal. Ang ginagawa po ng mga negosyante, alangan namang ay absorb nila yung presyo ng krudo. Therefore, they simply pass it on sa mga presyo po ng produkto. At yung presyo ng produkto napupunta ho sa mga mamimili. Ayan. So therefore, ang pangkalahatang ekonomiya po natin ay bumabagsak. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kaya naman po, napag-isipan po ng mga matitinong senador na ipasuspindi na muna ng 6 na buwan ang buwis sa petrolyo. Magandang hakbangin po ito at pinupuri natin yung mga senador na nakaisip niyan. Sino-sino pa ba yung nakaisip niyan? Saglit ha. Tingnan nga natin kung sino yung mga matitinong senador na nakaisip po niyan. Well, sinulang po ng Senate Committee on Economic Affairs na suspindihin nga po ang fuel tax na ipinataw po dyan sa train long yan. At ito po ay dapat daw ay mangyari sa 2019, sa susunod na taon. Ayon po sa senador namin sa Valenzuela na si Senador Sherwin Gatchalian at nagkataon na siya naman po ang committee chairman, magkakaroon po ng tsansa ang mga oil companies at consumers na makapag-adjust sa nararanasan ngayong taon, di ba? Kaya maganda. Hinimok po ng ilang senador ang Duterte administration na suspendihin ang ipinapataw na excise tax sa mga produktong petrolyo upang matugunan muna ang epekto ng mataas na inflation at pagmahal po ng mga produkto at serbisyo. Obvious. Ang kupa lamang dito at talagang manhid na manhid ay yung mga taga-Department of Finance. Hindi daw totoo na ang excise tax sa langis ang dahilan. Kundi ang dahilan daw ay sa dami ng bumibili ng langis. Anak ng kagaw talaga. Alam nyo, matatalino ang mga Pilipino. Napakaraming mga matatalinong Pilipino. No? So, masyadong insulto naman kapag kaya ang mga paliwanag na mga namamahala, especially dyan sa Finance Department, sa Energy Department. Pero mabait ang Energy Department. Sila'y tapat. Tapat sa bayan yan. Pero ang taga-Finance Department, tinatanggi yan. Nice time paniwalain na tayong mga Pilipino ang may kasalanan mismo kasi bumibili tayo. Lalong mamamahal. Nagdidemand tayo ng maraming langis. Ganun eh. Samantalang, blackmailed naman tayong mga Pilipino dahil una, hindi naman makakakilos ang ekonomiya kung wala akong petrolyo, di ba? At ang bad news po dyan, ang petroleum products ay imported. Therefore, we are dependent on fossil fuel na imported po galing sa ibang bansa. Ayan.
So, wala. Sisisihin po ng Department of Finance, nagtaas daw. Hindi ho nagtataas sa world market. Sa totoo lang, hindi masyadong magilaw sa world market. Hindi. Ang nangyari, pagpataw po ng tax because of the train law. Ayan, yan po ang nangyari. Yan po ang totoo dyan, no? So, alam niyo po, talagang tayo dito ay nangako na totoo lamang po ang sasabihin natin. Kaya ganyan po tayo. Sinasabi po natin ang totoo, di ba? BRC Jane Orbilio, Bumpanis, tutulong tayo. Sige. BRC, ayos ba tayo dyan? O yan, sige. Carl Benitez, good evening. BRC Daisy Don Cruz Doctolero. BRC Jane Orbilio, Alberto Francisco, Tolitz, Atis Umpok, and yan. Hotel, bali-baliktad kasi mga pangalan nila eh. Hotele Soj. Hostilo siguro ito eh. Hostilo. Bunny Malnes. Pinahirapan mo pa ka Hostilo, ikaw talaga ha? Alright, sige, tuloy-tuloy po tayo. Oras po natin mga kapatid, 10 minutes na po makalipas ang alas 7 po ng gabi. Pagpasensya niyo po, dadahan-dahanin lamang po natin itong mga balitaan natin. At namimiss ko kasi kayo kahit ako po'y may tonsillitis. Sugat po yung lalamunan ko, nasilip ko eh. Talagang yung parang may singaw. Nakita niyo pagka may singaw ang labi po niya, pag ginano niya, di ba? Parang may bilog, parang may sugat. Ganun po yung nangyari sa lalamunan ko. Sa kababiyahin natin, mainit, malamig, mainit, malamig. Yeah. Kain ng mainit na sabaw. Tira ng halo-halo, ayun. Ay, nako. Yan po ang buhay natin. Di bale? Ulitin ko, 100 pesos load ang nakataya natin sa may pinakamagandang sagot sa ating tanong. Sagot as in paliwanag, eksplanasyon at komento sa ating tanong sa bayan. Nagaganda ba ang buhay ng mga Pilipino kung makukulong si Senador Antonio Trillanes? Alam niyo mo, sabi po ng ni Presidential Spokesperson, kababayan ko po ito, si Presidential Spokesperson Attorney Salvador Panelo, bahala na po ang DOJ na magapila sa korte dyan sa Makati sa pagkakabasura ho ng hirit po ng DOJ na iparesta po si Senador Antonio Trillanes. Yan, bahala na raw mag-apila. So, nag-apila na po at nagsumiti na ng tinatawag nilang partial MR. Ayan. Ayan. So, wag mo raw kakalimutan, partner Mark, yung gamot ni baby. Reminder. Ayos, dali. Patiin ko muna ito si Remy Penny dyan sa San Jose del Monte City sa Bulacan. Si Roland Cabanting dyan sa Zambales. Ayan, Zambales. Si batchmate Cherry Cordobales dyan sa Tiwi Albay sa aming bayan. Marinabanggi classmate. At ang ating founder, chairman ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago, Tatay Domingo Aspiras Cañero. Tatay Doming, magandang gabi po sa inyo. At sabi niya rito, okay yan, chairman, spokesperson, spokesman Errol da kami, National Public Information ng Hukbong Federal, may papremyo ka. Pampagana lang ito, Tay Doming, ha? Tay Doming, sige, sagot ka nga, Tay Doming. At sa mga manonood po natin, thank you. Maring Tess Jeronimo, dyan po sa Valenzuela City, sa Gente de Leon. Good evening sa inyo pong lahat. Pinsang Marian Consulta dyan sa Santa Rosa, Laguna. Good evening.
Senador. Yan. Senador Sultan Muhammad Isa. Yan. Good evening po. Wow, need ko yan, Sir Errol. Yun load. Senador, bukas, kausapin. Teka. Kausapin kayo natin ito si Senador Arcega para mailatag niya yung kanyang programa. Alam niyo, napakaganda ng advocacy ni Senador Arcega. Gusto niya na patawan ng death penalty ang mga kurakot sa gobyerno. Napakaganda because honestly mga kaibigan, the root cause of poverty and hardships in the lives of the Filipino people is the virtue of corruption of this criminal people in the government. Crime ang corruption, di ba? Krimen ang corruption, pero patuloy pong nangyayari ang corruption po sa gobyerno na ang sabi ay pagtulong-tulungan natin kaya't marapat nga na meron pong batas na makapagsasabi at magtatalaga ng parusa sa sino mo pong mapapatunayan. Kasi alam niyo dito sa lipunan po natin, inakusahan ng plunder, napakaraming kinurakot na pera, mag-iinarte, magpapa-hospital arrest. Ayan. Magkukunyari na inatake sa puso. Magkukunyari na may sakit ang leeg. Lalagyan ng benda ang leeg. Alam mo na, Kuya Mark, kung sino yon? Uupo sa wheelchair habang buhay. Mga hinayupak ito eh. Mag-iinarte. Pag tinuntahan ng media, hindi makapagsalita, abogado ang ihaharap. Ayan. Tapos, ang gagawin, susuhulan yung korte, susuhulan hanggang sa ma-quit. Pero yung naalala mo yung empleyado ng Pure Gold na nagutom, nalipasan ng gutom, hindi nakatiis kumain ng isang cookies, ikinulong. May tadyak pa, may sipa, may sapak pa. Pero itong mga plunderer, congressman at kung ano-ano pa mga pwesto, honorable pantawag, sa dami ng perang kinurakot, kayang suhulan ang mga korte na may hawak ng kaso until they are being acquitted and they're again running in various positions. So yan po ang kaibahan. Kapag ang nagnakaw ay mahirap, may kaladkad, may sapak, may tadyak. Pero pagka mayaman, nasa pwesto ang nagnakaw by hospital arrest, air condition. Yeah? Ayan, so yan po ang nangyayari. So maganda po itong advocacy ni Senador Arcega na pag siya po ang naupo bilang senador ay magpapasa siya ng batas na parusahan ng, ano bang parusa yun? Firing squad yata eh. Death penalty ang parusa sa mga kurakot sa gobyerno. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 17 minutes makalipas po ang alas 7 ng gabi. Malapit na po yung anibersaryo ng ano. Ipakita nga natin, partner Mark, ang anibersaryo po ng Humanitarian and Emergency Response Operations Elite Society and Alliance Incorporated. Sa madaling sabi, Heroes. Yan. Ika-4 na taong anibersaryo. Ayan. Sa darating pong linggo, at yan po ay gaganapin ang programa dyan sa Nangka Covered Court, Barangay Nangka, Marikina City. Ayan. So, yan po ay samahan ng mga riders na ang puso po ay nasa pagtulong lagi. No? And I really admire, especially yung programa po ng Heroes na talagang hinahangaan ko. Yung bloodletting, pag-iipon po, lilikom ng dugo na ang equivalent po ng isang bag na dugo na nalilikom po nila at personal na pinaghihirapang dalhin saan mang, gaano mang kalayo, nakapagliligtas po ng buhay.
Nagagawa po yan ng mga miyembro at kasapi ng Heroes Alliance. Yan. Ang pinuno po dyan, yung ating operations head, si partner Oliver Ligo. Kaya lang hindi naman tayo imbitado, Mark. Paano kaya ito, ano? Wala naman akong narinig na imbitasyon. Hindi ko na ito ulitin. Hindi. Ulit-ulitin natin para imbitahin tayo. Yun, gano'n na lang. Ulit-ulitin natin, mga kaibigan. Sa linggo na po ang anibersaryo ng Heroes Alliance. At isa po itong organisasyon ng matitinong riders. Ayan. Matitinong riders na public service po ang ano. Kasama naman pala tayo, no? Meron naman palang Leader News Philippines dyan. Ayan. Kasama naman pala tayo. Yan ba pag nakalagay dyan, imbitado na rin tayo? Parang. Pero nangka, hindi parang Marikina. Okay. Pero napapahawak ako sa lalamunan ko, masakit pa rin. Coamoxiclab, yung aking antibiotics partner. Nabibingi ako minsan sa sobrang lakas, twice a day. So, 625 times 2. 1,250 milligrams a day yung antibiotics ko. Grabe. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Pabati po ng belated happy birthday sa aking magandang schoolmate na si Ma'am Rosel Teodoro na nasa Dubai ngayon. More blessings and stay sexy. Sexy yata ito. Sabi ni partner Oliver. Ma'am Rosel Teodoro. Belated happy birthday, sabi ni partner Oliver Ligo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. What else? Tuloy-tuloy tayo sa iba pa mga balita, mga kaibigan, dahil po sa mga nangyayari namang hindi maganda sa loob po ng Philippine National Police Academy. Alam nyo, ako bilib sa mga yung mga nagka-qualify na makapasok po sa PNPA. Napakasiswerte. Alam nyo, maliban sa sigurado po ang trabaho na pagka-graduate po ninyo ay magiging full-fledged police officers kayo. Habang estudyante pa lang, Kuya Mark, upon enrollment and upon getting inside the academy, may sweldo na. Libre pa ang pag-aaral, may pagkain, may panlaba pa, etc. Ang system, may mga pang-abusong nangyayari. Yan. There was a report last March yata yon na may mga nangyari hindi maganda kaya sinibak sa pwesto yung direktor ng PNPA, si Adnol. Yan. So, plus the fact that parang may tag of war po ang Public Safety College, Philippine Public Safety, let me check. Nag-aagawan yung dalawa at ang Philippine National Police sa pamamahala, but most likely, ito po'y mapupunta sa Philippine National Police. Ayan. Nga lang, alam niyo po, yung issue dyan ng initiation na parang ginagawa po sa mga fraternities, di ba? That the moment you are an underclass, yung mga senior officers dyan ay talagang asahan nyo na susukitihin talaga kayo, kaliwat kanan, di ba? At sabi nila ay panukat daw po yan sa stamina, sa lakas, sa determination ng mga nag-aaral dyan sa PNPA. But, you know, in today's modern time, palagay ko'y there are now different approach. Meron na tayong mas modernong approach kaysa sapakin mo, tadyakan mo. I think they can devise a more what do you call this? Scientific, physically scientific examinations, di ba? Sa mga sumasali po dyan, hindi yung bugbog dito, sapak doon, kaladkad dito, and you can do nothing because you're an underclass. Diba? And you cannot even complain because the principle there is obey first before you complain.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang pinakabago mga kapatid ay sinibak daw po sa pwesto yung pinakadirektor ng Philippine National Police Academy. Saglita, i-share ko lamang ito sa aking mga kasama sa Hukbong Federal ng Kilosang Pagbabago. Yan. Good evening po sa aking mga kasamahan dyan, mga kapatiran po natin sa Hukbong Federal ng Kilosang Pagbabago. Batiin ko pala special mention si Engineer Walter Cabusaw, ang ating regional head sa Cordillera Region. At si Tony Kayug, si Sir Tony Kayug, yung kanyang regional vice chairman. Okay, sige. At siyempre, good evening sa aking mga kasama din, mga officers at mga miyembro po ng Sulong Katutubo International Foundation. At siyempre, special mention sa ating chairperson, Her Royal Highness, Madam Princess Sunshine Amira Magdangal, na marami pong naiinggit. Diyos ko, bakit kaya kinaiinggitan yan? No? Maraming, dun po sa mga hindi pa nakakakilala, kasimple yan, no? Ang puno na maraming bunga, normal na maraming bumabato, no? Maraming bunga, lalo hindi makakyat. Hindi makakyat sa puno. Dinadaan sa pamamato eh. Pag hindi nakakuha, sasabihin, wag na nga, maasim naman yan. In English, we call it sour graping. Sige. But we know what the appropriate approaches sa pagkaganyan, ano? Sabi ko nga, let's just continue doing good. At ang Sulong Katutubo International Foundation po ay isang legal, isang lehitimo, isang matino, at isang inirerespetong organisasyon na nga lang may mga tao talaga na sa kagustuhan po nilang sila ang mas magaling, sila po ang mas kuminang, gumagawa ng hindi maganda. Nainggit dahil sa tingin siguro nila, nasasapawan sila. No. Wala po kaming planong manapaw sa kung sino. You can do the same. Gumawa din po kayo ng mabuti. Mas marami po. Mas maraming grupo na gumagawa ng maganda sa kapwa natin Pilipinos, mabuti. Alam nyo, napakaraming dapat tulungang mga Pilipino. And we need more organizations that has good advocacies, tulad po ng Heroes. Kakaiba po ang advocacy ng Heroes, kaya bilib na bilib ako dyan, no? At iba naman po ang advocacy ng Sulong Katutubo International Foundation. This organization is designed to take care of the welfare of the indigenous people. At ang pinakamaganda po at pinakamagaling dito, hindi po nangihingi sa kung sinong politiko o sa anumang pong ahensya ng gobyerno ng pera, ng pondo para makapagsagawa ng proyekto ang SCIFI. Wala ho. Ito po ay personal na kakayahan ng mga miyembrong na may sobra na nakikibahagi po sa mga proyekto. No? At by the way, doon po sa mga naisumali, we prefer that the membership should be individual kasi meron pong mga magandang gabi po sa mga taga-Limay, Bataan, mga taga-Bataan province. Meron po diyang grupo ng mga magsasaka na nag-i-interest na sumali. Dangan na may organisasyon na po sila. So, nahihirapan po kami na magpatupad ng projects na ganyan kapag meron na kayong mga pamunuan na may mga patakaran na. So, we rather encourage individual people to be a member of SCIFI, Sulong Katutubo International Foundation. And this is purely voluntary. Yung gusto lang, at wala po tayong pinipilit po rito, no? Purely voluntary. At meron po tayong nakalaan dyan na livelihood funds. Kung mag-qualify po kayo ay mabibigyan po kayo ng panghanap buhay na puhunan, So, you have to apply. You have to be a member first. Mag-member po kayo. Wala pong membership fee. Yan. Ang sinisingil lang natin ng konting-konti, yung ID lang sapagkat may printing ng ID, no? Yung ID lang. So, that's it. Doon po sa mga nais naman pong matuto
mag-workshop, yun. So, mga choices po niya. Kung nais yung magpaturo ng mga leadership workshops natin, yun, may ano po yun doon sa mga resource person, no? Alam niyo po kasi yung mga professional na resource persons, ilan lamang po yun talagang pwede nating hilahin kung saan na kahit nagugutom. Mostly may mga pamilya din kasi, no? So, but anyway, yung Skippy ho, walang membership fee. Tanging po yung ID lang, no? Yun ang sagutin nyo lang yung ID. What is 100 pesos? Ang ibang organisasyon, mas mahal pa yung ID. Yan. So, ganun. Anyway, so, sige ho. At ang kapalit po niyan, pagka kayo po ay nag-qualify at maganda po yung inyong plano na livelihood, may nakalaan po dyan na livelihood funds sa mga mapipili, ano? Sa mga mapipili, especially may mga track record ng maayos na paghawak ng pondo. Alam nyo, yung pondo kasi madaling ipamigay kung mamimigay, ano? But you know, our purpose is to really see that these funds that will be entrusted to qualified members ng Skippy ay nais talaga nating makapagpabago ng buhay ng pamilya, buhay ng komunidad. So therefore, binabantay nating maigi ang paggamit ng pondong yan, no? So again, bukas na bukas po ang ating foundation, Sulong Katutubo International Foundation, para sa mga nais pong sumali at maka-access po ng mga livelihood assistance natin. I-text niyo po ako kung paano, 0995-148-3605, doon po sa mga interesado. Okay, Rich Vicky ng Long Ridge Philippines, good evening sa mga katropa natin sa Long Ridge Philippines, Christine, Carla, Lorem Zuniga, at si Primong Ike, Engineer Iking Buboyo dyan sa Tiwel Bay, Maray na Bangitabi, Primo. At sa gabos na nakasiirip sa tuyang programa. Good evening, everyone. At again, 100 pesos load na nakataya natin, ano, sa may pinakamagandang sagot. Sagutin nyo lamang po ang ating tanong na, gaganda ba? Ilagay mo nga, partner Mark, yung ating survey question. Gaganda ba ang buhay ng mga Pilipino kung makukulong na nga si Senador Antonio Trillanes? Ayan. Yan po yung ating tanong. Pag maganda po ang inyong sagot, ayan, may 100 pesos load pong naghihintay na premyo. Alas 7:31 na po ng gabi, pinaniniwalaan naman ng gobernador po ng Negros na scripted ang massacre sa mga magtatanim po ng tubo sa hacienda sa Negros. Ayan, naniniwala po ang gobernador na mga kasama din ng mga pinatay na mga magsasaka ang pumatay sa kanila habang nagpapahinga. Habang nagpapahinga yung mga manggagawa sa hacienda. Gayon pa man, mga kaibigan, alam niyo po ang issue kasi doon, ano? Ang issue kasi doon, pinasok po ng mga victims yung hacienda na wala po silang hawak-hawak na certificate of awards. So apparently, may isang grupo dyan na nais palabasin na ang pasimuno ng pamamaslang at ng massacre ay yung may-ari ng hacienda. Mga ganun, ano? At ang sabi ng gobernador, hindi siya naniniwala, bagkus ay ito yung bagkus ay scripted. Sabi niya, kabilang rin po ang gobernador ng Negros kasi, Negros Occidental, sa mga naniniwalang talagang palabas lamang, scripted ang pagpatay po sa mga miyembro ng National Federation of Sugarcane Workers. Diyan po sa hometown mismo ni Governor Alfredo Marañon Jr. Ayan. At para po sa gobernador kasi, mga kaibigan, miyembro rin mismo ng progresibong grupo ang bumaril sa siyam na mga manggagawa habang namamahinga po sa ginawa nilang tolda sa Hacienda Nene sa Barangay Bulanon sa Sagay City noong Sabado po ng gabi. Yan.
So, alam po ng mga, sabi ni Gobernador, alam daw po ng mga miyembro ng NFSW na wala naman silang hawak na Certificate of Land Ownership Award, ngunit basta na lamang po nila pinagpapasok yung hasyenda. Alam din anya ng mga biktima na nahati sa 25 individual na nasa deed of donation ng lupa na pagmamayari ng pamilya Tolentino. Pero ganun pa man, nangako po ng asistensya ang gobernador, bibigyan ng tulong pinansyal sa pamilya ng biktima at magkakalob po ng scholarship sa mga anak po daw ng mga pinatay. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Right, sige. Para mag-qualify po kayo sa ating ibibigay na load, i-like po muna ninyo ang FB page ng Leaders Philippines at mag-comment po kayo. And number 3, i-share po ninyo ang ating video ng Kamaong Asero. If you do that, instantaneously qualified na po kayo sa ating 100 pesos load na nakataya ngayon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Arreglado, Mading Melds Clotario Parom dyan sa Pineda, Pasig City. Maray na bang kitabi sa inyo dyan? Kipading Arnel. Happy Fiesta tabi sa mga taga-sityo na hulugan sa Tiwelbay. Mga kasityo. Barangay namin po yung Naga Tiwelbay. Yan. Ang nahulugan ni sa sityo is a purok of our barangay. Happy Fiesta. Fiesta po ngayon, no? So, Happy Fiesta. Maraming may fiesta ngayon sa, sa probinsya. Okay, yan. Jeffrey Carlos, good evening. At sino-sino pa mga nakasilip sa atin? Thank you, thank you. Yan. Si partner Camilo Villasa Millendez nakasilip din sa atin. Thank you, partner, for joining the program. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Samantala, mga kaibigan, binigyan naman ng dagdag na seguridad ng Pangulong Duterte ang mga mayor o mga alkalde na may sinasabing death threat. Ayan. Alam niyo po, habang nalalapit ang eleksyon ngayon, dami pong pinapas lang. Bakit kaya ganun, ano? So, nananatiling hamon po ito sa Philippine National Police na tiyakin na ang nalalapit na eleksyon po ay huwag naman sanang ganito na marami pong pinapatay at ilan na ba dyan sa insidente ng pagpatay ang natukoy ang mga salarin, natukoy po mga pinakautak at nakasuhan, no? At ang mabigat po dyan, kahit makasuhan man yan, makulong man yan, yung pinatay hindi na po mabubuhay. Di ba? And it's really a challenge to the Philippine National Police to make everyone safe. Bagamat we understand that police officials cannot be at all places at a time. But you know, maintaining peace and order is at the hands of the Philippine National Police. Di ba? So sana naman ang PNP ay talagang tumutok sa pag-ayos ng ating peace and order at huwag na sana silang sumama sa mga issue pa ng case ganito, case ganyan, tutukan po natin. At kailangan naman nating suportahan ng PNP sapagkat ang success ng PNP, ang katagumpayan po ng PNP sa kanilang tungkulin namang panatilihin ang katahimikan ay katuwang po ang mamamayan dyan, no? Katuwang dyan ang mga mamamayan. Yan. Grace Asuela. Hi, Kuya Errol. Si Grace, pinalitan niya rin yung pangalan. UC. Yuxi. Pero, nung binata pa tuloy. Nung bata pa yan, Grace yan. Magandang bata ito pero may pamilya na rin nasa abroad din. Ano? Mading Imelda Parum. Yan. Good evening. Okay, sige. Ano ang sagot ninyo? Gaganda ba ang buhay ng mga Pilipino kapag nakulong si Senador Antonio Trillanes? Nagngangalit po ang ngipin ng DOJ. At siyempre ni Calida mismo sapagkat si Calida ang pasimuno niya, ano? Ang Solicitor General. At siyempre yung mga nagagalit po kay Senador Antonio Trillanes gustong makulong yan, ha?
Leonard Raimondo, bravo! Mercy Sinuhin, excellent. Thank you. Mercy, thank you. At sige lang, tayo po ay nagdadahan-dahan lamang sapagkat ulitin ko, meron ba tayong tonsillitis talaga. Yan ang problema nating mga tagapagdaldal sa microphone. Pagka nasugatan ng labi, ang lalamunan, iniinda. Sige, so sa iba pang mga balita mga kaibigan, habang mamaya po ng konti ay pinangingimbita po nating panoorin po ninyo ang The Bible Cafe ni na Pastor Ram Gambawa. Yan po ay natatanging palatuntunan, isang television show online na kapupulutan po ninyo ng mga spiritual wisdom. Hindi nyo po makukuha sa ibang programa. Ibang mga spiritual show, wala eh. Bible Cafe. Jemar Sayaw, excellent. Nakakatuwa naman itong mga nagchat-chat sa atin. Puros excellent. Yan may grado sa atin? Grado ba yung mga excellent na yan? Excellent. Manoy Alan, kabayang Alan Cargullo dyan sa Legazpi City. Maray na banggit nabi. Sa pamilya mo dyan. At si paring Elmer, bumiyahe ba? Ha. Salamat. Very nice compliment. Wala nang bawian doon sa maganda. Oh naman, si Grace, naging kapitbahay namin yan long time ago when we were still young people. Mga bata pa kami noon. Magandang bata yan si Grace eh. Yan. So, ang mga kapatid yan, si Marisol. Si Marisol nasa Paranaque yata. May pamilya na rin nasa yung kapatid niyang isa, yung sunod kay Marisol, wala na yata yun eh, parang magang namahinga. At nagkahiwa-hiwalay na. Siyempre, hanap buhay ng pamilya. Kung siya napunta na, siyempre kasama ang pamilya. Ganon. Ha? Okay, sige. Ernalyn, ka-English Goles, Chairman Idol na talaga kita. Yan, Ernalyn. Sige ha. Ito, napakasipag na kasama natin sa Sulong Katutubo International Foundation at sa Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago. Napakasipag nito, no? Ayan, so from time to time, mag-ausap kami niyan kasi may mga tinatanong sa akin and I always guide her para kahit saan siya makarating, alam niya ang kanyang gagawin. Yan, Erna, kumusta ang mister mo dyan sa Quezon City? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Areglado. Gaganda ba ang buhay ng mga Pilipino kung makukulong si Senador Antonio Trillanes? Ayan, sige. By the way, yung suot kong t-shirt may yellow, it doesn't mean na dilawan tayo. May gray din. Yan. Tumayo ba? Tumayo ba naman? Ay, sige. Ambassador Jawar Sandoval. Partner, we're so excited to see you and to meet you here in the Philippines, back in the Philippines. Makakasama po natin yan si Ambassador. Ambassador, we really look forward to having you as our active partner in our advocacy in the Leonard News Philippines. For me, di naman ikagaganda, at least ikababawas sa mga not healthy people sa Senado. Peace po, sabi ni Grace. hindi na ikagaganda, pero ikababawas ng unhealthy people. Unhealthy, bakit? May sakit ba si Senador Antonio Trillanes, Grace? Sige lang. I really want an intellectual discussion dito, no? Kasi alam niyo po, marami tayong problema sa ating bansa at gusto ko po maging makabuluhan ng ating programa at hindi naman tayo, mga kaibigan, hindi po ito basta online broadcast. Ulitin ko hindi po ito basta online broadcast. Ito po ay Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At salamat by the way sa mga organisasyon na kumikilala sa atin. Hi Mama Jing, my ever dearest Mama Jing.
palakpak naman tenga niya. Yan aking magandang Mama Jing. Oh. So, salamat kay... ilang buwan pa lang tayo, no? And we are so glad that organizations are really recognizing us. Salamat kay Pastor Bobby Brimon na kumikilala sa atin bilang award-winning platform ang Leaders Philippines. At ang inyong pong lingkod ay kinikilala bilang... ano ba mga nakalagay doon sa award, sa Mama Jing? Basahin mo nga yung mga awards natin dyan. But, those awards are really something to us that nakaka-inspire po yan sa amin. But kami po talagang gusto naming ang online broadcast kasi ay maging mas meaningful. Hindi lang sa, gusto lang namin humarap sa camera, magdaldal, hindi po kami ganun, ano? Kung wala naman pong laman ang sasabihin namin, di bali na lang, no? Ang advocacy po ng Leaders Philippines ay maging contributor po kami, maging advocate, maging catalyst po kami, maging nasa forefront po kami ng paglilikha ng mga meaningful videos, labanan po ang fake news, labanan po ang mga hate posts na walang kakwenta-kwenta, labanan po ang mga kasinungalinan sa online. Ang nice po nating makita ay mga makatotohanang video at impormasyon. Sapagkat ako bilang tatay din, mas gugustuhin ko na pag nag-click ang anak ko sa online, mga materyales na magagamit sa pag-aaral, reference, kumbaga, ang makikita, hindi yung banatan dito ng kasinungalinan, siraan dito, naging basurahan po ang online. So, yun po yung ating advocacy. Bakit po natin binuo ang Leaders Philippines? Ating pakay ay palutangin ang kagandahan po ng Pilipinas. Palutangin ang magagaling na Pilipino. Ipangalandakan natin ang magagaling na produktong Pilipino. Yan po yun eh. Ipagmalaki natin ang ating mga magagandang lugar sa Pilipinas. Yan. Pilit ang aking lalamunan. Sakit. Yan po yung advocacy ng Leaders Philippines. We want Filipinos to stand out. Gusto po nating manguna ang mga Pilipino sa karera ng buhay sa buong mundo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At siyempre, ay magagawa po natin yan sa pagtutulong-tulong natin. Kaya sinimulan natin i-organize po yung mga online broadcasters. That's why we already have this POBA, Philippine Online Broadcasters Association. Leonard Raimundo, hindi naman po gaganda ang buhay natin. Pero makakabuti na makulong siya para pagbayaran ang kanyang kasalanan sa pamumuno ng kudita o Rebellion Act sa bayan. Yan sabi ni Leonard Raimundo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dali Jane Piamonte Ortiaga. Ito babasahin ko ha. Nakikinig si Kuya Mark. Depende kung makukulong lahat ng katulad ni Trillanes. Sino pa ba mga katulad ni Trillanes? Kuya Mark, ha? Hindi ka kasali. Bong Ramos sa Sapnyo. Good evening and regards ka Errol and Idol Oliver Licob sa suporta sa katatapos na anniversary ng Region 2 Riders Federation. Mabuhay po kayo. God bless. Thank you, Bong Ramos sa Sapnyo. Si Dali ulit, Dali Jane, gaganda lang naman ang buhay ng mga Pilipino kung makukulong ang lahat ng mga kurakot sa Senado. Yan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Agree ako dyan kay Dali Jane. But you know, Dali Jane, hindi lang sa Senado ang maraming kurakot. Maraming kurakot sa lahat ng panig ng gobyerno. Mapakongreso, kung anumang opisina, maraming kurakot. No? Pero hindi naman lahat. Pero ang patunay po dyan na marami ang kurakot, puntahan po ninyo mga kaibigan ng ombudsman. Halos lahat ng mga opisyal ng gobyerno may kaso sa ombudsman. Yan ang patunay. Mga mayor,
mga congressman, mga gobernador, halos lahat. May mga kinakaharap na kaso dyan sa ombudsman. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Pero itong mga makakapal ang mukha, may mga kinakaharap ng kaso, ngingiti-ngiti, nakabarong lagi. Yeah. Kamay dito, kamay doon, parang walang nangyayari, ano? Parang wala lang. Because, they have so many money to bribe, to buy their liberty, to buy their acquittal, and to buy their innocence. Something like that. Ganun eh. Kaya, yun kinikwento ko po sa inyong empleyado sa Pure Food, Pure Gold, na nagutom, hindi nakatiis, kumain ng tinapay, sapak, kaladkad, tadyak, kulong. Pero itong mga hinayupak na mga big-time kurakot, bilyon-bilyon ang kinukurakot, milyon-milyon, honorable pa rin mga tawag. Nandiyan pa rin. Naka-SUV, may libre pang gasolina, di aircon pa mga opisina, di ba? Ganun ang buhay sa Pilipinas. True! Makulong na lang lahat ang mga kurakot sa buong Pilipinas. Ganon. Ayos. Ayan. Sana nga, makulong ang mga kurakot sa... But it takes two to tango. Hindi lang naman taga-gobyerno ang kurakot. Ang kurap. Yeah? Kahit sa private sector may kurap. Di ba? Yung private sector may transaksyon sa gobyerno. Ayan, para mapunta sa kanyang proyekto, susuhulan si congressman, susuhulan si senador. Yeah? Makikipagsabuatan. Kaya it takes two to tango. Kaya lang, alam niyo po, ang mas mabigat dyan, yung mga nasa gobyerno kasi, sinisweldohan natin at nanumpa na sila po'y magiging tapat sa tungkulin. And yet, they are not. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin natin, 100 pesos load ang ating premyong nakataya sa may pinakamaayos, pinakamaganda, pinakamatalinhagang sagot. Gaganda ba ang buhay ng mga Pilipino kung makukulong po si Senador Antonio Trillanes? Sino daw si Antonio Trillanes? Hindi nyo kilala? Makakulong na lang, hindi nyo pa kilala. Alam niyo po, si Senador Antonio Trillanes, Bicolano din yan. Dating Navy official na sumikat dahil sa kudita. Awkward mutiner. Nga lang, di ba na ipinakulong yan ni Gloria Macapagal Arroyo when she was the President of the Republic of the Philippines. 6 years na nakulong yan si Trillanes. Ang siste, habang nakakulong si Senador Antonio Trillanes, kumandidato yan bilang senador. Pero ang issue na nilalabanan that time ni Trillanes, Dali Jane, ay korupsyon. Isinusukan niya yung administrasyong Arroyo that time, kaya sila nagkudita dahil sa grabe ang nakikita nilang korupsyon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yun ang totoo eh. Yun ang nilalabanan nila those times. Itinatakwil nila ang kurakutan sa gobyernong Arroyo that time. Kaya sila nagkudita. Gusto nilang mapalitan yung Arroyo administration. So they launched that awkward mutiny. Nga lang, kunti lang sila eh. Hinalibas ng tangke yung Peninsula Hotel. Pang! Arestado silang lahat. Kulong si Trillanes ng 6 na taon. Pero nung papalapit po yung eleksyon, kumandidato si Trillanes habang nakakulong. Dahil sa maganda yung kanyang ipinaglalaban sa kudita niya, nanalo na senador si Antonio Trillanes. And the rest is history. Ulitin ko, nagkudita si Trillanes. Ang nilalabanan niya ay korupsyon sa Arroyo administration that time. Don't forget that. No? Naalala ko lang, sinasabi ko lang po sa inyo para parang nagto-throwback tayo para mas maayos yung discussion natin. At again, ang gusto kong marinig ay kayo eh. Kayo. Di ba? Agree? Kasi yun yung nilalabanan that time ni Trillanes eh. Yun ang pinagwawagwagan nila. Corrupt, yung Arroyo administration, si Jose... Di ba Jose Pidal? Remember Jose Pidal? Sino ba si Jose Pidal?
na pumirma ng sangkaterbang pera sa cheque. Na-imbestigahan sa Senado yan, di ba? Jose Pidal. Sino ba yon? I'm sure hindi nyo man nakakalimutan si Jose Pidal. Okay, so ano yun bahagi ng history yan. Binabalikan lang natin. At hindi naman may tatanggihan yung mga nangyari. I am a media man and I used to cover all these issues kaya nakikikwento ko po sa inyo. Who else? Mama Jing, may kailangan ka? Mamaya na, sige. Akala ko ipabatiin ko sana sa mga fans club niya. Sige. 100 pesos load sa may pinakamagandang sagot sa ating survey question. Yan. All you have to do is to like and share our FB page ng Leader News Philippines. I-like po ninyo ang Kamaong Asero live video. Yan, ganyan. I-like po ninyo yung ating live video. At sumali kayo sa discussion by having your comment. Magkomento po kayo at i-share po ninyo yung ating Kamaong Asero video. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Areglado. Huwag na akong kumain ng matigas at yung lalamunan ko masusugatan ng todo. Pwede na sa akin yung arroz caldo, no? Pag ganitong masakit ang... masarap yung arroz caldo ngayon, ano? Sige, good. Yan na lang sa akin. Alam na ng viewers ko tuloy yung kakainin ko. May masakit. Pag kumain ako ng matigas, madadali ng todo yung sugat natin sa lalamunan. Alright, tuloy tayo. Ano pa yung mga balita natin? Balikan natin yung iba pa mga balita natin. Balak na po tanggalin po ng DTI ang iba't ibang pangalan po ng mga bigas. Nakakalito daw po sa mga mamimili ang napakaraming pangalan ng bigas. But okay. Okay, pangalan ng bigas tatanggalin. Ang tanong ko lamang, pag tinanggal ba yung mga pangalan ng bigas, mumura ba ang bigas? DTI. Bababa ba ang presyo ng bigas? Kung hindi naman, anong silbi? Anong silbi, di ba? Sige nga, isipin natin. Ang aksyon ng DTI, tanggalin daw yung iba't ibang pangalan ng bigas, nakakalito. Presyo, sinandoming, bordagol, ano-ano pa yung mga bigas? Yan. Sige. So, balikan nga natin yung May 3 kadete kasi na pwede ko bang sabihin yan dito? Pwede, di ba? Balita yan eh. And it has been being investigated now. Meron daw pong mga kadet, balikan natin yung issue po sa pagkakasibak kay Adnol, yung director po ng PNP, Philippine National Police Academy. Alam po, yung mga kabataang nakakausap ko lagi, I usually encourage them to enroll sa PNPA kasi assured ang employment. May sweldo kagad habang estudyante at pulis na kagad. No? Ang istorya, mga kaibigan, ito ito walang sapin-sapin sasabihin ko na oral sex sa English. Oral sex sa English. Sa Tagalog, tatagalogin ko pa? Alam na. Oral sex. May mga kadete na pinag-oral sex. Sino ang nagpa-oral sex? Senior officers. Senior officer. Si Adnol mismo? Si Adnol, yung tarantado talaga, no? Ayun yung tinawag niyang, anak, tanggap ka na. Gago talaga. May talaga, no? Siya pala yun. Yung nagpatsupa. Siya pala yun, no? Gago. Talaga naman. So, si Bak. Si Bak, si Adnol Pulpul. Lain mo ba naman yung kadete, para pumasa, tinawag, binaba yung kanyang siper, pinakain yung kanyang ari nitong gagong to. Kung matino ba naman ito, tapos tatawagin niya, anak, puntahan mo na ito at pasado ka na. Ay, nakong, ilan pa kaya ang tulad kay Adnol? Ilan pa kaya? So, parang ito napag-usapan na ito dati, di ba, sa ibang programa. Nagsumbong na ito sa ibang programa
Kasi gustong-gusto ng ng kadete na maging pulis. Nag-apply. Dumang kay Adnol. Tinawag sa opisina ni Adnol. Tama, di ba? Tinawag niya sa opisina. Ibinaba yung kanyang zipper. Nilabas yung kanyang ari. Pinasubo dun sa aplikanteng kadete. Kakahiya, no? Kakahiya. Yan ba yung ano? Yan ba yung basihan ngayon para pumasa ka sa pagiging pulis? Gagawin mong gago yung kadete? Diyos ko po. Ilan pa kaya ang tulad kaya? Buti na lang sinibak na. Sige. Move on tayo, move on. Bahala na si Adnol dyan kung anong gagawin niya kay Adnol. Ano kaya kung anong ginawa ni Adnol, ganun din ang parusa sa kanya. Ha? Lahat ng kadete, papilahin, siya naman ang sumubo. Ano kaya na? Di ba may batas na atut for atut? Ganyan eh. An eye for an eye, atut for atut. Sa iba pang mga balita, mga kaibigan, nasa na yung iba pa nating balita ito, no? Ito nga, itinanggi naman po ni Attorney Mangawang yung head po ng X-ray Division ng Bureau of Customs na bahagi siya ng demolition job laban kay La Peña, mga kaibigan. Alam nyo, ang pagsasabi kasi ng katotohanan ay wala namang hihigit pa dyan eh. Pag ang mga mapagkunwari kasi ay maraming itinatagong kabalbalan, ako masasabi ko lamang po dyan, ang katotohanan ay kahit ibaon, lilitaw at lilitaw din. Pagdating ng panahon. Yan. Maraming sumisingaw po dyan sa Bureau of Customs. Marami pong nakalulusot. Sabi ni Mangawang, ang dami-daming kontrabandong nakakalusot. Pero mga tao nila Peña ang kanyang pinaglalagay. Tapos nagmamayabang pa raw na nakakahuli sa labas ng mga nakalusot na kontrabando. Di ba katarantaduhan yun? Therefore, ang mga nalusutan, yung mga tao niya. Pero yung mga tao niya, hindi niya sinisibak. Tingnan natin. Ano ito ni? Point ito ni Presidente Duterte. At si La Peña ang nalusutan ng metallic lifter na may 16 million worth of drugs, yabo. Yan ang hinahanap po ngayon ng PIDEA ngayon. Kahit ang drugs po sa Pilipinas talagang murang-murang presyo. Sa tindi po ng dami sa bulto ng supply. Yan. Yan ang drugs po ang pinagmulan nito eh. Yung drugs na tinanggi ni La Peña, wala daw. Pero sinasabi po ng PIDEA, meron. Sinabi naman ni Mangawang, nung dumaan sa kanyang x-ray, merong laman. Nagbabanatan sila ngayon. Sino kaya ang mananaig dyan? Katotohanan o kasinungalinan? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kumusta ka dyan, Tol Eli Joy sa Marilao? Sabi niya, kumusta ka, Brad? Ayos lang. Anyway, sige. Alas 8 na po ng gabi. 2 minutos, in fact. 2 minutes na after 8 o'clock. So, I think, sino bang nanalo sa atin? Kuya Mark, tingnan mo nga kung may nanalo sa atin. Tingnan mo na, silipin mo na kung may matalinhaga, may matalinong sagot sa ating survey question. Sa inyo bang palagay, gaganda ba ang buhay ng mga Pilipino kung makukulong po si Senador Antonio Trillanes? May mga sumagot sa atin na magaganda, no? Kung baka may mag-qualify dyan, ha? Hello, Madam Jing! Kapi-kapi tayo minsan, Madam, sabi ni Dali. By the way, Partner Hans, yan. Si Partner Hans, si Maring April, Madam April, kumusta kayo? Kamiting natin kanina, marami tayong projects na magagandang ginagawa. At ano man po ang mga resulta niyan ay magpapalakas pa ho sa magpapalakas sa leader nyo sa madaling sabi. Tatay Domeng, ha? Tatay Domeng Aspiras Cañero, ating tatay sa Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago, Jovi Romel Gonzales. Ang sagot niya, hindi naman gaano, pero
isa siya sa mababawas sa katulad niyang huwad dahil madami pa ang katulad niya ang nakakalat sa gobyerno at nakaupo iba't ibang pwesto. Hey, dapat ibalik ang death penalty para sa mga ganyang case. Pag napatunayang nagkasala, bitay agad para hindi na pamarisan. Yan. Sige. Ayan. Sige. Okay. Yan. Lumalabas mga kaibigan sa survey natin. Ano yun? Sa monitoring ni Partner Oliver, ang sumagot na gaganda ang buhay ay oo, 60%. Talaga. Ang hindi naman, 40%. Talaga. Ikaw, Kuya Mark, gaganda ba ang buhay mo pag nakulong si Trillanes? Ito ay ikot lamang. Ito ay discussion ng pagkiliti lamang po ito sa mga isip natin na nabibisi po sa maraming problema. So, I really wanted to see how our kababayan answer important questions, lalo sa mga isyong lumalambong po sa ating lipunan. At alam niyo po yung 100 pesos load, wala naman po yan eh. Ang nais po nating makita rito ay how do our kababayan respond to the issues in our society? Diba? Ayan, so saan ba ako kiklik? Dito? Dito. Ay, dyan pala. Sige, tingnan ko nga. Dito. Ibang lumalabas. Saan? Okay. Dito. May pinakikita si Partner Oliver. Ano ba yun? Doon yata sa page natin ito. Nandito ako sa isang page. Anyway, sige. Meron ba, partner? Kuya Mark, meron? Anyway, Idol Peter Umawing Wasing ng Z-Radio Baguio. Salamat sa pakikinig sa ating at panonood sa ating palatuntunan. Si partner si Kap Peter Wasing ay may programa po yan. I think 10 to 1 in the 10 a.m. to 1 in the afternoon sa Z-Radio sa Baguio City. At malakas ang kanyang programa. Ayan, sa phone pala. At sige, titingnan ko nga. Ayan. Doon. Saan ba yun? Magkaiba po natin partner eh. So, ayan. O di bale, hindi ko mahanap. Magandang phone ni Partner Oliver eh. Sa akin hindi ko pa naayos yung nabasag na salamin eh. Libo-libo yung salamin. Doon talagang ito kasing iPhone ito, maarte itong iPhone ito, hindi pwedeng palitan daw ng hindi din iPhone na sige. Yung live. Nakita mo Kuya Mark? Sige. Punta ko doon sa saan ba ako pupunta rin doon? Iba yata ang napipindot ko eh. Hindi iba yan. Hindi yan. Dito. Hindi. Di bale, di ko mahanap dito sa aking Okay. 7 minutos na po makalipas ang alas 8 po ng gabi. Mamaya-maya po ng konti ay isa sa inyo na ang palatuntunang Bible Cafe ni Pastor Ram Gambaw at ang kanyang mga kasama sa Calvary Chapel, Baguio. At bakan po ninyo ang mga matalinhagang paliwanag sa mga nakasulat po sa Bible. Areglado. So, sige. Kung tayo naman po ang sasagot sa ating tanong,
ay siguradong hindi naman, di ba? Obvious naman na hindi, ano? Sapagkat yung issue naman ni Senador Antonio Trillanes ay bagamat may pagka-nationalismo yung kanyang ipinaglaban, ulitin ko ha, ang ipinaglaban niya nung siya'y nagkudita ay isinusuka nila yung korupsyon sa Arroyo administration that time. Kaya sila nagkudita because they wanted to change the leadership in the government. But they failed dahil ilan lamang po sila. Ilang nakibahagi lamang po from the Navy and I think iba pang unit. Pero ilan lamang po sila. So nasubdyo po sila. Nakulong. Pero ulitin ko, habang siya po ay nakulong, dahil naging popular yung kanyang advokasya na labanan po ang korupsyon sa gobyerno, kumandidato siya sa pagkasenador at habang nakakulong, nanalo po ang mama bilang senador. And until now, he is a sitting senator. Yan. Umupo si Pinoy, wala na si GMA, pinatawad. Oh. Yan. So, amnesty binigay ni Pinoy kay Trillanes. Pagkatapos naman ni Pinoy, 6 years na naging Pangulong si Presidente Pinoy, pumalit si Pangulong Duterte, kinancel naman ni Pangulong Duterte yung amnesty. Yan. At si Gloria, pinalaya na sa pagkakakulong naman sa pagkaka-hospital arrest pala. Wala naman palang sakit si Madam Gloria. Wala palang sakit. Nung sabihin ni Mr. President na laya ka na, ayan, laya ka na, abay, nabilis pa sa alas 5, tumayo, yan, wala na. Yan. Punta na sa Congress. Ngayon, the rest is history, speaker na si Madam Gloria. Ulitin ko, ngayon, parang personal na laban po ito ni Senador Antonio Trillanes. Nakalimutan na po ng marami na yung kanya pinaglaban that time ay yung korupsyon. So ngayon ay kinakaharap niya ngayon ang pagkansila, ipapa-aresto. Diretsahan po nating sasabihin, hindi na may kagaganda. Kaya hamon po ito sa kanyang mga abogado na depensa ng kanilang kliyenteng si Senador Antonio Trillanes at patunayan that they comply because the government now is contesting the compliance. Tinatanong, sinasabing hindi nakapag-comply si Senador Antonio Trillanes sa prerequisite doon sa amnesty. So it's really up to the lawyers to prove that they complied. Kaya lang sa kaso ho kasi, kung sino ang nag-aakusa, ay nasa kanila yung burden of proof. Halimbawa, inaakusahan mo ang isang tao na nagnakaw ka, patunayan mong nagnakaw ang isang tao. Di ba? Ganun eh. So in this case, ang dapat magpatunay na hindi nakapag-comply si Senador Antonio Trillanes ay yung nag-aakusa, yung DOJ. Ayan. Yun ang prinsipyo ng hostisya. O, tingnan natin what's gonna happen. Basta ang sagot dyan, hindi naman talaga gagaganda ng buhay. Makulong man sa Trillanes, mga kaibigan, tayo pong mga mahirap pa rin. Yung mga magnanakaw dyan, patuloy pong magnanakaw pa rin. Yeah. Yung mga mayayaman dyan, patuloy pa rin yayaman. Ha? Kaya't kami po dito sa Leader ng Philippines, magtulong-tulong po tayo. Paunlarin po natin ang ating mga buhay-buhay. Be positive. Ha? Always think positive things. Huwag kayong magpatalo sa mga problema. Huwag po kayong nakatingin sa kung ano-anong negatibong bagay. Ang buhay po natin ay napakaraming biyaya. Ha? Ipagpasalamat po natin ang bawat isang biyaya, maliit man yan o anuman po yan, simple man yan. Lagi po nating tingnan at ipagpasalamat po sa ating Panginoon na tayo po ay kanyang binibiyayaan. We should always be thankful for everything that we are getting from our lives. Sapagkat yan po ang gusto ng ating Panginoong Hesus na mailalang po sa atin ang maging mapagpasalamat. Alam natin yung sinasabi nating virtue of gratitude, no? Mapagpasalamat. At yan po naluluwalhati ang ating Panginoon. Marami mang problema, pero may kasabihan, di ba? Hindi naman ibibigay sa atin ang mga problema kung hindi natin kaya. Testing lang yan sa atin. How to respond to it? Ang totoo po niyan, ang biyaya ng Panginoon ay laging nakahanda sa sino mang handang
tumanggap. Handa na ba kayong tumanggap ng biyaya? Ha? So, yung problema, nandyan lang po yan. May nakatapat dyan laging solusyon. Areglado? Ayan. So, Leaders Philippines wanted every Filipinos to stand out in the race in our lives. Areglado? With that, mga kaibigan, tayo po ay mag-wind up na ng ating palatuntunan. Thank you so much sa Burgos Co Auto Parts dyan sa Tacloban City at sa PQC Paint Depot. Yan. Ang napakagandang tindahan po ng mga dekalidad na pintura dyan sa Tacloban City. At yan naman po ay nakilala natin sa pamamagitan ng Sir Rafi Bianzon. Mag-asawang Mr. and Mrs. Rafi Bianzon. Thank you, thank you, thank you. At ang Long Ridge Philippines at ang TPC Telepreneur Corporation ni partner Hernan Quiñones. Sa ngalan po ng ating makasamahan sa Leaders Philippines, ang News and Current Affairs Division, Operations, Live Streaming and Creative. Nasa studio po natin solo si partner, ang ating Creative Director, Mark Anthony Reynoso. Si partner Oliver ay nasa Pateros pa rin. Next week, nandito na siya. At naka-remote din si producer head writer natin, Angeline Valencia. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Harold Nakame. Maraming salamat. God bless, Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Harold Nakame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.